So, nung nakaraang araw po ay diniscuss po natin ang pag-ibig na mula sa ating Panginoong Diyos. Pangalawa po, ang pag-alakan ng mga pastol. At ngayon pong araw na ito ay pag-aaralan naman po natin ang isang bunga. Ito po ay pangatlong bunga, ang bunga ng kapayapaan. Ito po ay kapayapaan ng mga anghel at ng mga pastol at ng mga mag-asawang Mary at Joseph. Sa Lucas chapter 2 po, verses 8 to 20, ay makikita po natin dito yung pangatlong bunga ng Espiritu sa ating buhay Kristiyano. At ito po ay walang iba kundi ang bunga ng kapayapaan. Ang mga anghel po ay dumating, dala po ito kay Mary at kay Joseph, na sa panahon pong iyon ay nagugulumihanan, at dala rin po ito ng mga anghel sa mga pastol na nandoon po sa kadiliman. Sa Lucas chapter 2, verse 13 to 14, ang sabi po doon, bigla nilang nakitang kasama ng anghel ang isang malaking hukbo ng mga anghel sa kalangitan. Sila'y nagpupuri sa Diyos at umaawit, papuri sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa ay kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. So ang pangatlong bunga ng Espiritu Santo ay kapayapaan. At nakita po yung hukbo ng anghel na umaawit, no, ng papuri sa ating Panginoon. Alam niyo po, napakasarap umawit ng papuri sa Panginoon. Pero kapag walang kapayapaan ang ating mga puso, ay para po bang ang hirap umawit? Di po ba? Pagpayapa ang ating puso, napakadali naman pong ibigay ang awit natin sa ating Panginoon. Pero kapag ka po kasi dumarating na po yung oras na puno ng takot ang ating mga puso, ay nahihirapan po tayo na umawit at magbigay ng awit sa Panginoon. Meron pong isang awitin, aywan ko po kung alam niyo po ito, yung It Is Well With My Soul. It is well with my soul. Sabi po doon, it is well with my soul. Paulit-ulit lang naman po yun. It is well, it is well with my soul. So sabi pong ganun, yung awiting ito, sabi niya mabuti. It is well with my soul. Okay lang aking kaluluwa. Okay lang aking kaluluwa. Pero alam niyo po ba, ito pong It Is Well With My Soul ay isang awitin ng paglalarawan po ng isang taong may mabigat na suliranin. Ngunit, mayroon pa rin po siyang kapayapaan sa kalooban. Naramdaman niyo na po ba yan minsan sa inyong buhay na punong-puno ng kaguluhan ng inyong puso? Matapos kayong umiyak sa Panginoon, matapos yung ibigay at idulog sa Panginoon, ang lahat ng ating mga alalahanin nagdadala ng kawalan, ng kapayapaan sa atin, biglang tutulo ang iyong luha, and then maaalala mo ang Panginoon at aawit ka sa Panginoon, It is well with my soul. Nasasabihin mo sa Panginoon sa gitna ng kaguluhang ito, sa gitna ng mga problemang ito, sa gitna ng mga suliraning ito, naaalala kita Jesus, naaalala kita O Diyos, na hindi mo ko iniiwan at ipinababayaan, kaya naman Panginoon ay inaawitan kita, no, sa gitna ng problema, sa gitna ng mabigat na dinadala, sa gitna ng sakit at karamdaman, sa gitna ng takot, sa gitna ng depression, sa gitna ng pangamba, ang manamin Diyos, inaalala kita at sinasabi ko sa iyong okay lang sa aking kaluluwa. It is well with my soul. Ang tanong po, posible po ba talaga na maging payapa tayo kahit na may mabigat na problema tayo sa buhay? Sino po sa atin ang nakaranas na ng napakabigat na problema ng buhay? Palagay ko naman po ay lahat tayo, no, ay nakakaranas tayo ng mabigat na problema ng buhay. Iba-iba nga lang degree ang problema na nararanasan po natin. Iba-ibang klase ng bigat ang nararanasan natin. Minsan po yung mabigat na problema sa kanya ay hindi naman mabigat sa atin. At minsan naman po yung magaang sa kanya ang mabigat sa atin. Pero meron tayong nararanasan, siguro sa tagal natin sa mundong ito, no? Na nabubuhay sa mundong ito, meron tayong problemang naranasan. Wala naman sigurong nabuhay sa mundong ito, hindi man lang nakaranas ng problema. Pero doon ba sa gitna ng problema na naranasan nyo? At ay meron ba kayong naranasang kapayapaan? Ito yung problema, tapos andoon yung kapayapaan.
Tayo po sigurong mananampalataya ng Panginoon sa una, no, yung bigat na yun na hindi natin parang hindi natin makaya, nahihirapan tayo, sumasama ang loob natin, naapektuhan tayo ng napakabigat sa mga problema na nararanasan natin sa buhay. Kaya nawawalan yung kapayapaan natin, hindi tayo nakakatulog, no po, umiiyak tayo palagi, maya-maya maaalala mo, iiyak ka na naman, gusto mong matulog, minsan hindi ka makatulog dahil sa bigat ng iyong problema at ng iyong suliranin. Pero, di ba, kapag iniyak na natin sa Panginoon at kapag naalala na natin ang salita ng Diyos, posible talaga na kahit mabigat ang problema na dinadala natin, posibleng magkaroon pa rin tayo ng kapayapaan. Si Maria po, si Virgin Mary, naisip niyo po ba kung anong nangyari kay Virgin Mary nung ikakasal na siya kay Joseph tapos bigla niyang nalaman na buntis siya? Imagine, si Joseph, inalagaan siya, no, hindi siya sinaling, iginalang siya. Pagkatapos, siya rin naman, iningatan niya yung kanyang pagkababae. Pagkatapos, biglang-bigla, nalaman niya na magdadalang tao siya at buntis siya. Ano kaya ang sitwasyon na yun ni Maria nung malaman niyang buntis siya? Siya, syempre, naguluhan siya. Diyos ko, Lord, ikakasal ako, buntis ako, hindi naman ako nagalaw ni Joseph. Pero buntis ako, paano ko ito ipapaliwanag sa kanya? Paano ko ito sasabihin sa kanya? So si Maria din po ay nagkaroon ng mabigat na problema ng buhay. Nagkaroon siya ng kaguluhan. Gayun din naman si Joseph, ano po? Siguro, nung malaman ni Joseph na may sanggol sa sinapupunan ni Maria, naguluhan din siya. Pakakasalan ko ba to o hindi? Ano, nag-isip nga si Joseph na iurong ang kasal eh, para protektahan si Maria. Hindi niya iurong ang kasal dahil nagalit siya o dahil hindi niya mahal si Maria o dahil gusto niya iwanan sa ere si Maria. Gusto niyang iurong ang kasal para protektahan niya si Maria. Dahil that time kapag ang isang babae nagbuntis, no, labas sa kasal, ay pinapatay sa bato. Babatuhin ka sa plaza hanggang mamatay ka. Ilagay ko kung ngayon niyang gagawin, ano, marami nang namatay. Pero si Joseph, nagulimianan siya. Naglalaban siguro sa puso't isip niya na mahal ko si Maria. Pero ba't nangyari ito? Pagka ito ay hiniwalayan ko, tsak na mamamatay ang aking minamahal. So nagugulumihanan siya. Nagkaroon din sila ng mabigat na problema. Ang mga apostol, ang mga pastol, hindi nakakatulog sa gabi sa pagbabantay ng kanilang mga inaalaga ang mga tupa at sa pag-aalala sa kanilang mga, sa kanyang sariling pamilya na kapag umaalis sila doon at mayroong digmaan na kailangan nilang alagaan ng mga tupa, wala silang magawa kung hindi iwanan ng kanilang pamilya para magkaroon sila ng kakain. So, mayroon ding nangyari mga problema itong mga pastol. Hindi natin alam, kala nila okay natin, okay sila, no? Pero yung pag-iisip nila na iiwanan ko ang aking pamilya upang magtrabaho, na parang tayo rin, no? Minsan, kailangan nating iwanan ang ating pamilya kasi kailangan nating magtrabaho, kumayod para kumain. So, meron din tayong nagiging problema ng mga ganito at nawawala yung kapayapaan natin. So, sila po ay mga walang kapayapaan at sa gitna ng mga problemang ito. Ngunit ang sabi ng anghel sa kanila, darating ang kapayapaan sa lupa. Pinangakuan po sila, pinrophesy ng anghel, sinabi ng anghel, darating ang kapayapaan sa lupa. At ito ay magaganap dahil sa paghahari ng Diyos sa langit. Ito po ay posible. Posible ayon sa mga anghel na magkaroon ng kapayapaan kahit na po meron tayong mga problema. Kasi ang problema naman po, ang mga mabibigat na problema ay talaga naman pong hindi ito pwedeng iwasan. Habang tayo nabubuhay, may darating at may darating na suliranin sa atin. Masasaktan at masasaktan tayo, magkakasakit tayo, at iba't iba pang mga negatibong bagay ay mangyayari sa ating mga buhay na magnanakaw ng ating kapayapaan. Pero ang sabi ng anghel, kapayapaan ay darating sa lupa at magaganap ito sa paghahari ng Diyos sa langit. So posible, posible na kahit meron tayong mabibigat na problema, ay mananatiling payapa ang ating mga puso. Ngunit paano, no? Paano po mangyayari na kahit na merong problema ay magkakaroon tayo ng kapayapaan? Ano po ba ang kabaliktaran ng kapayapaan? At ano po ba ang nagiging dahilan kung bakit nawawala ang kapayapaan sa ating mga puso? So tingnan muna po natin, ano,
ang kabaligtaran ng pagkapayapaan at ang mga dahilan kung ba't nawawala ang kapayapaan sa ating mga puso. Una po ay yung takot. Kapag nagsimula tayong matakot, no? Saan? Sa tao o sa anumang bagay o sa anumang panganib o sa anumang kasalanan na ginagawa mo o sa mga utang na kaya na dapat mong bayaran o sa mga o natatakot ka na baka singilin ka na, ano po? Kapag ka ito ay naramdaman natin at naranasan natin, nagkakaroon ng takot ang ating mga puso. O kaya yung mga panganib na darating sa atin, may mga death threat tayo, o mga bagay na dapat nating gawin, na hindi natin kaya, natatakot tayo, o kaya naman kailangan pumunta natin sa isang lugar na hindi natin alam kung anong naghihintay sa atin. Takot. Fear. Ito po ay kabaligtaran ng kapayapaan. Kaya nananakaw ang ating kapayapaan dahil sa takot sa mga bagay na ito. So ito yung kinatatakutan natin. Next po, insecurity. No, kapag ka tayo po ay nagsimula ng i-compare natin ang ating sarili sa iba at nakita mo mas magaling sila kaysa sa'yo, ikaw ay nagkakaroon ng feeling of insecurity. Kaya nawawala ang kapayapaan mo. Lagi mo siyang tinitingnan. No? Kung baka maungusan niya ako. So yung kapayapaan natin ay nananakaw because we are insecure. Nagkakaroon tayo ng insecurity, baka siya ang mapansin, ako ay hindi. Baka siya ang makilala, ako ay hindi. Baka siya ang ma-promote, ako ang hindi. So because of that insecurity, nawawala ang ating mga kapayapaan. And number three, uncertainty. Kapag wala kang idea kung ano ang mangyayari, hindi mo tiyak ano bang mangyayari bukas, natatakot tayo. So nawawala ang kapayapaan sa atin. No, kapag hindi mo na kayang kontrolin ang mga nangyayari sa iyong buhay, uncertain, very uncertain, parang uncontrollable ang nangyayari sa aking buhay. So ito po yung kabaligtaran at causes kung bakit nawawala ang kapayapaan sa ating mga buhay. Nasaan po kayo dyan? Alin po tayo dyan? Bakit wala kang kapayapaan sa panahong ito? Meron ka bang takot? O nai-insecure ka ba sa mga tao na ikinukumpara mo ang iyong sarili? O hindi mo tiyak kung ano ang mangyayari sa iyo kinabukasan? Anong naghihintay sa iyo? So, ito po ang causes kung bakit nawawala ang kapayapaan sa ating mga buhay. Sabi pong ganun, ang mga anghel po, ay pwede nating sabihin sila po ay mga ambassador ng Diyos. Po. Sila po ang kumakatawan sa Panginoon dito sa lupa. At ang trabaho ng mga anghel ay pagtagpuin ang lupa at ang langit. At dinadala ng mga anghel ang presensya ng Diyos dito sa lupa. Ito po ang pwede nating sabihin tungkol sa anghel dahil ito yung trabaho nila. No? They are ambassador ng Diyos. Pinagtatagpo ng mga anghel ang langit at ang lupa. Po? At dinadala ng mga anghel ang presensya ng Diyos sa lupa. Kahit tayong mga tao po, kapag dinala natin ang presensya ng Diyos sa ating kapwa-tao, tayo po'y nagiging parang anghel na rin, ano po, sa mga taong natutulungan natin. So aralin po natin isa-isa ang dahilan kung paano dumarating ang kapayapaan ng Diyos sa mga kwentong ito ng mga anghel at ng mga pastor. So tingnan po natin, ano po ba ang mga dahilan kung paano darating ang kapayapaan ng Diyos sa mga tao, sa ating mga buhay. Una po, kapag nagkaroon ng koneksyon ang kalangitan sa kalagayan ng mga pastol. So sa ating buhay, kapag nagkaroon ng koneksyon ang kalangitan sa kalagayan ng ating mga buhay. Pangalawa po, pag nagkaroon ng pagpupuri sa Diyos, bumababa na po ang kapayapaan sa atin. At pangatlo, kung may mensahe na dinadala ng kapayapaan. So isa-isahin po natin ito ha at idalangin po natin sa Panginoon na patnubayan tayo ng Diyos habang tayo po ay nabubuhay. So una po, yung pagdating ng mga anghel. Nagkaroon ng koneksyon ang kalangitan sa kalagayan ng mga pastol. Imagine ninyo, walang kapayapaan ng mga pastol, walang kapayapaan si Mary, walang kapayapaan si Joseph sa nangyayari, sa mga pangyayari. Biglang lumitaw ang anghel. Mula sa langit bumaba at nagpakita sa mga taong ito. At nagdala ng mensahe. So mula dun sa pagbaba ng anghel dito sa lupa,
sila po ay nagdala ng kapayapaan sa kalagayan ng mga apostol. Sabi nga po sa awit 13 verses 1 to 2, ang kawalan ng kapayapaan ay nagaganap kapag ang pakiramdam ng mga tao wala na silang masasandigan. Kapag sa kanilang pakiwari, ang Diyos ay wala. Nawawala ang kapayapaan. Totoo naman, hindi po ba? Pagka parang iniwan na tayo ng lahat, tapos wala tayong matakbuhan, wala tayong masandigan, wala tayong magtanggol sa atin, walang sumama sa atin, walang magmalasakit sa atin, wala tayong maramdaman na nagmamahal, kumakalinga sa atin, at para bang sawari natin, pati ang Diyos wala na, nawawala ang kapayapaan. So parang hindi natin malaman yun, pero kapag ka ang Diyos no po, ay nagbigay ng babala sa atin, sabi nga pong ganun, doon marating ang kapayapaan. Sabi po ng awit 13 verse 1 and 2, hanggang kailan Yahweh, ako'y iyong lilimuti. Gaano katagal kang magtatago sa akin? Di ba minsan dumarating sa buhay natin na sa sobrang bigat ng problema, parang naisip mo nakalimutan ka na ng Diyos. O kaya naman parang hindi nagpapakita ang Diyos sa atin. Kaya ito'y sinasabi sa awit. Verse 2, gaano katagal pa itong hapdi ng damdamin at lungkot ng puso ko't gabit araw ay titiisin. Kaaway ko'y hanggang kailan magwawagi sa akin. So, ito po yung kalagayan ano po, na makikita po natin na nararamdaman na pakiramdam ng tao, no? Na parang wari niya ay pinagtaksakluban na siya ng langit at ng lupa, na wala na siyang kayang gawin, nahirap na siya sa pagtitiis sa kanyang mga problema at suliranin araw at gabi. Na para bang ang mga kaaway niya ay nagtatagumpay, nagwawagi laban sa kanya. So ang kapayapaan po ay nagaganap kapag nagkaroon ng tulay o hagdan na mag-uugnay sa lupa at sa langit. Ito po isang halimbawa sa buhay ni Jacob. No po? Di po ba si Jacob, gulong-gulo na po siya, takot na takot siya, baka siya patayin ni Esau. Eh kailangan niya makipagkita na kay Esau. No po? Kaya siya ay natatakot. Wala siyang kapayapaan. Nais magpakita ni Jacob kay Esau. At nung siya ay natutulog, natulog na, nangangamba. Hanggang sa pagtulog niya, nandun yung takot niya. Nandun yung pangamba niya. Ano kayang gagawin ng kapatid ko sa akin? Galit, nakagalit pa kaya siya sa akin? Pero gusto na niya makipag-ayos eh. Pero natatakot siya. Baka mamaya, napatayin siya. O baka mamaya, galit pa yung kapatid niya. So wala siyang kapayapaan. Hanggang sa pagtulog, hindi siya makatulog. Pero na naginip si Jacob. At nung mapanaginipan niya, ang isang anghel na manik manaog sa langit, nagkaroon siya ng koneksyon, no po? Nagkaroon siya ng koneksyon sa kalangitan. Kaya po siya ay nagkaroon ng kapayapaan, no? Manik manaog yung ano. So ang kapayapaan ay kaloob ng Diyos. Ito ay nagbibigay ng kasiguraduhan na hindi tayo tinatalikuran ng Panginoon. Kapag ang puso natin ay nakakaranas ng pagpapala, nagkaroon tayo ng connection mula sa Diyos, tayo naman, saan tayo kumukuha ng connection sa Diyos? Mula sa salita ng Diyos. Ano po? Kapag halimbawa, tayo'y naguguluhan, natatakot, tapos nagbasa tayo ng salita ng Diyos, ang salita ng Diyos ay biglang nagrema, nabuhay sa ating mga puso. Ito po ay nagko-connect sa atin at nagbibigay ito ng kapayapaan. So ang kapayapaan pong ito ay matibay, nakatapatan ng Diyos sa ating mga buhay. No po, para sa buhay ng bawat isa sa atin. Nagiging connection po ito. Nagkakaroon tayo ng kasiguraduhan. Imaginin mo, biglang mangungusap ang Panginoon sa iyo. So, nagkakaroon po ng connection mula sa salita ng Diyos. Ang kalangitan ay nagkakumoconnect sa atin o minsan gumagamit ng ibang mga tao. No po, doon natin nakikita na ang Panginoon ay hindi tayo tinatalikuran. Nandyan pa rin ang Panginoon sa ating mga buhay. At ang kapayapaan po ay katibayan po ito na ng katapatan ng Diyos sa atin. Biro mo, ang bigat-bigat ng problema mo pero nananatili ka pang payapa. Because tapat ang Diyos. Hindi tayo iiwanan ng Panginoon at hindi tayo pababayaan ng Panginoon. So ang Diyos po ay mabuti, ang Diyos po ay tapat, at ang Diyos po ay mapagkakatiwalaan. Kaya kung wala na tayong pwedeng takbuhan, ano po, let us connect with God. In our prayers, in our devotion sa kanyang salita.
Pangalawa po, kung mula sa langit ay magkakaroon ng pag-aawitan ng pagpupuri sa Diyos. So kapag walang kapayapaan, napakahirap umawit ng papuri sa Panginoon. Parang ayaw lumabas sa bibig natin ng pag-awit sa Diyos. Minsan mamimili ka pa ng awit, no? Minsan may aawitin ka na tapos walang peace sa iyong puso. Hirap na hirap ka. Minsan papalitan mo kasi yung lyrics parang hindi yun angkop sa kalagayan mo sa oras na ito. Yung sa hindi ka na makakanta. Kasi po, ang sarap umawit kapag peaceful ang ating puso. Pero ang hirap umawit kapag ka hindi panatag ang ating puso. Kaya nga po tayo, no, sa ating pagsamba sa Panginoon, tomorrow sasamba tayo sa Lord. Mabigat ba ang pagpupuri natin sa Panginoon? Baka walang kapayapaan ng ating puso. No? Kung meron tayong kaaway o kasamaan ng loob o kinaiinggitan o pinagseselosan sa loob ng church, nag-aawitan tayo. Pag nakita mo siya, hirap ka ng umawit. No po? So nasubukan na po ba natin ng nagkaroon ng awayan sa inyong tahanan pagkatapos sinubukan mong umawit? Nasubukan na po ba natin to? Dahil sa lungkot na nararamdaman, makikita po natin ng hirap ng umawit ng masaya. Napakahirap umawit ng masaya. Kaya sometimes, no, pagka may mga mabibigat tayong problema at suliranin, ang awit natin na hindi natin maawit yung masasaya. Eh. Naawit natin, puro kalungkutan, tiwala sa Diyos. Yun, ano, parang ang mellow ng ating mga inaawit. Kasi mahirap talagang umawit ng masaya kapag ka nandun at walang kapayapaan ang ating mga puso. Lalo na kapag inaawit natin yung mga papuri sa Diyos. Nung ang mga Israelita po ay binihag, pinaawit sila ng papuri sa Diyos. At ang kanilang awit, no po, ang sabi po doon sa awit 137 verses 4 to 6, ang awit para kay Yahweh, paano namin aawitin samantalang kami bihag sa lupaing hindi amin? Tinan niyo po yung mga Israelita, sabi ko, umawit kayo. Problema nila, paano namin aawitin? Ang awit na yan. Samantalang kami bihag sa lupaing hindi amin. Ayaw ko nang ang lira ko'y hawakan pa at tugtugin. Kung ang bunga sa pagtugtog, limutin ang Jerusalem. Di na ako aawit pa. Kung ang aking sasapitin sa isip ko't alaala, ika'y ganap na limutin. Kung ang kaligayahan ko ay sa iba ko hahanapin. Ang hirap umawit, no po? Ang hirap umawit kapag wala ang kapayapaan sa ating mga puso. Napakahirap. Kaya nga po ang mga Israelita noon ay sakop ng mga malulupit na Romano, kaya wala silang kapayapaan eh. Ngunit ang mga anghel po nung umawit, ang mga anghel ng tungkol sa kapayapaan dahil sa dalang kapayapaan ng Diyos sa mga pastol, ang awit po ng pagpupuri ay nakabatay sa mga nangyayari sa ating buhay. Ano po? Nakabatay ito sa nangyayari sa ating buhay. Tingnan nyo, yung mga songs nyo, no, na lumilitaw sa ating mga bibig. Minsan pagising mo, there is song in your mouth, no? May biglang kanta na nasa puso mo, nasa isip mo, na bigla mong inaawit. Nakabatay po sa mga nangyayari sa ating buhay. Ano po? Kapag ka tayo ay pinagpala, grabe, pagpupuri natin sa Diyos. May awit tayo. Madaling magpuri. Madaling umawit sa Panginoon sa gitna ng pagpapala. Kapag tayo iniligtas ng Diyos, napakasarap umawit ng papuri. Dahil sa kaligtasan na tanggap po natin, pinagaling tayo ng Panginoon, napakasarap umawit. Ano po? Pag dahil po tinupad ng Diyos ang kanyang pangako, napakasarap umawit. So, ang dali-dali nating nakaawit kasi po, nakabatay iyan sa mga nangyayari sa ating mga buhay. At may malalim na kadahilanan po kung bakit nagpupuri ang bawat Kristiyano sa ating Panginoon. So ang pag-awit po ng mga anghel ay tanda na may gagawin ang Diyos sa kanilang buhay. So, anong umawit yung anghel? Ibig sabihin, may gagawin ang Diyos sa kanilang mga buhay. So ang pagpupuri po ay hindi lamang boses na lumalabas sa bibig. Ang pagpupuri po ay panlabas na larawan kung ano ang nasa ating mga puso. Kaya yung awit mo, pakikinggan mo eh. Bakit siya ganun lagi ang tema ng kanyang awit? Ang tema ng kanyang awit kasi iyon ang nasa kanyang puso. Kaya makikilala mo yung tao eh. Masaya ba to? So makikita natin yung awit
na lumalabas sa kanilang mga puso. So, inaawit natin ang mga ginawa ng Diyos sa ating mga buhay. So, kapag may problema at ng kapayapaan, ang hirap umawit. Pero kapag may mga pagpapala, inaawit natin ito, dinadaan natin sa awit. Ang napipili nating mga awit ay yung nilalaman ng ating mga puso. Tingnan niyo po sa dwelling, ang mga inaawit niyo. Hindi niyo naman basta inaawit yan. Kaya niyo nagustuhan kantanin yan dahil iyan ang laman ng inyong mga puso. Amen po ba? So umawit ang mga anghel. Bakit? Dahil may magaganap na kapayapaan. Umawit ang mga anghel dahil may magaganap na kapayapaan. Pangatlo po, ang mensahe ng awitin ng mga anghel ay kapayapaan. Kaya na nagkaroon ng peace, no, ang mga pastor, kasi ang mensahe niya ay puno ng kapayapaan. Ang kapayapaang tinutukoy po nila ay hindi lamang damdamin o feelings. Hindi ito yung pagkukunwaring masaya kahit malungkot. Di ba, minsan ganyan po yung ginagawa ng maraming tao. Takot kasi siya na nasabihin na mahina siya, takot kasi siya na sabihin malungkot siya, na wala siyang kapayapaan. Kaya itinatago nila yung kanilang mga damdamin. Kunwari, at peace sila. Kumusta ka? Okay. Hindi po ba? Kumusta ka? Okay. So, ganun po yung mga laging sagot. Pero the truth of the matter is, hindi okay. At hindi rin po ito yung pagkukunwaring masaya kahit malungkot. Ay, ang dami pong ganito, ano, na dahil nga po sa kung ano-anong mga kadahilanan, nagagawa nating pagharap ng mga natin sa mga tao, ay nagkukunwari tayong masaya. Uy, kumusta mare? Ang ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Pero sa totoo na, napakalungkot ng buhay. Ganun po siguro eh, no? May mga panahon na itinatago natin ang nararamdaman natin. Siyempre, may kanya-kanya tayong dahilan. Bakit ba natin itinatago ang kalungkutan? Ano po? At may mga tao po na umiiyak sa loob pero nakangiti sa labas. Kahit durog na ang puso sa kalungkutan. Ano po? Kahit durog na ang puso sa kalungkutan. Kaya huwag kayo maniniwala, no? Kapag tinanong nyo, kumusta ka na? Okay po. Kasi ganyan naman tayo. Ang kasunod lagi ng kumusta, okay po. At bihirang tao yung magsasabing, kumusta ka na? Hindi po ako okay. Bihira tayo makaka-encounter ng tao na kapag kinumusta mo, sasabihin, hindi po ako okay. Usually, ang laging sinasabi ng mga tao pag ginoon, kumusta ka na? Okay po. Parang iyon na yung kadugtong, okay po. Pero durog na yung puso. Pero once na isang tao ay nagsabing, sumagot sa inyo at sinabing, kumusta ka na? Hindi po ako okay. Ay palagay ko, sobrang bigat na ng kanyang dinarana sa buhay. Sobrang durog na siya. Kaya niya nagawang sabihin, hindi po ako okay. Pero we must be sensitive to that. No po? We must be sensitive to that. Lalo na po ngayon na nauuso yung depression. No po? Ang daming nadidepress na mga tao sa panahong ito. Once na meron tayong nakasalamuha at sumagot sa atin at sinabing, hindi po ako okay, we must be alert. No po, we must be alert. Kailangan gabayan natin yan. Kailangan alalayan natin yan kasi hindi siya okay eh. At hindi usual sa isang tao na sabihin hindi siya okay. Ang usual na sasabihin ng mga tao, okay po. Pero sa likod nitong mga ngiti na to, ay nakatago ang isang pusong puno ng kalungkutan. So ang awitin po ng mga anghel ay imbitasyon upang maranasan ng mga pastol ang kapayapaan ng Diyos. Kasi yung mensahe ng awitin nila ay kapayapaan. At parang sinasabi nila through songs na, mga pastol, posible na magkaroon kayo ng kapayapaan sa ganyang mga sitwasyon. So ito po ay imbitasyon upang huwag tayong matakot. Sabi po ng verse 10, ano po, ng Luke chapter 2 verse 10, sinabi sa kanila ng anghel, huwag kayong matakot. So ito po ay imbitasyon ng huwag tayong matakot. Sa verse 10, letter B po, ito po ay imbitasyon upang magdiwang. Sabi ng mga anghel, huwag kayong matakot. Verse 10, letter B, sapagkat narito, dinadalhan ko kayo ng mabuting balita ng malaking kagalakan na siyang sasabuong sambayan. Ang sabi pong ganun, ang imbitasyon ito ang awit na ito ng mga anghel ay imbitasyon na huwag matakot, imbitasyon upang magdiwang, at imbitasyon upang makita si Jesus na ipinanganak. Imbitasyon upang makita si Jesus na ipinanganak. Kaya sabi sa verse 12, at ito ang sa inyo'y magiging pinakatanda.
masusumpungan ninyo ang isang sanggol na nababalot ng lampin at nakahiga sa isang pasabsaba. So, imbitasyon. Huwag kayong matakot. May dala akong pagalakan. Magdiwang kayo kasi makikita niyo si Jesus na ipinanganak. At may palatandaan. No, ito'y nakabalot sa lampin at nakahiga sa isang pasabsaba. So, ang kapayapaang kaloob ng Diyos ay para sa lahat. Hindi po ito para lang sa isang kilala, matagumpay, o ma-impluensyang tao. Ang kapayapaan po na kaloob ng Diyos ay para sa ating lahat. Gaano man tayo, sino man tayo. Nais ng Panginoon na pagkalooban tayo ng kapayapaan. At ito po ay maaari nating maranasan kung hahanapin natin ang ating buhay sa prinsipe ng kapayapaan. At sinong prinsipe ng kapayapaan? Ang ating Panginoon. So ang pangatlong bunga ng Espiritu ay kapayapaan. Una, pag-ibig, kagalakan, at kapayapaan. At ito po ang sagot ng Diyos upang hindi na tayo mamuhay sa pagkabalisa. Upang hindi na tayo mamuhay sa takot. Upang hindi na tayo mamuhay sa kawalan ng kasiguraduhan. Kapayapaan. Pumayapa po tayo at ang ating buhay. Hanapin natin ang ating buhay kay Jesus, sapagkat si Jesus ang prinsipe ng kapayapaan. Paano tayo tunay na magkakaroon ng kapayapaan? Number one, magtiwala tayo sa Diyos palagi. Lagi tayong magtiwala sa Diyos. Ano man namang nangyari, nangyari na yung ganitong mga bagay, ano gagawin natin? So ipagkatiwala natin sa Diyos upang magkaroon tayo ng kapayapaan. 1 Peter 5:7, ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong alalahanin sa buhay, sapagkat siya ay nagmamalasakit sa amin. Wala tayong magagawa. Kung ginawa mo na lahat yung paraan, pero wala pa rin, kesa mawala ang kapayapaan sa ating puso, payapain mo ang puso mo sa Panginoon. Paano? Magtiwala ka sa Panginoon. Lord, hindi ko po alam kung ano nangyayari sa buhay ko. Lord, ginawa ko po ang lahat ng paraan para makaalis sa sitwasyong ito. Pero ganito pa rin, Panginoon eh. O saan na tayo pupunta para matanggap natin yung kapayapaan, hindi magtiwala na lang tayo sa Diyos. Ano po, pag nagtiwala kayo sa Diyos, ang una niyo sasabihin, bahala ka na po, Panginoon. Iyon naman ang aking buhay. Batid mo naman kung anong mangyayari sa aking buhay. Hawak mo ang aking buhay. Hawak mo ang aking kinabukasan. Hindi, bahala ka na. So magtiwala tayo sa ating Panginoon at pupunta sa puso natin ang kapayapaan. Number two, paghariin ang kapayapaan ng Diyos sa puso at kalooban. Pabayaan natin na maghari ang kalooban sa kalooban natin. Ang kapayapaan, payapain natin ang isip natin, payapain natin ang puso natin, tanggalin natin ang ating isip sa mga takot, sa mga insecurities, sa mga alalahanin, sa mga worries in life, sa mga sakit, karamdaman. Tanggalin natin yan sa ating isip. Patayaan natin maghari ang kapayapaan ng Diyos sa ating puso at sa ating kalooban. Sabi ng Philippians chapter 4 verse 7, at ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. So dahil sa ating pakikipag-isa sa Panginoon, bahala ka na Lord, nakikipag-ika-isa ako sa iyo. Kung anong gusto mong gawin sa buhay ko, let it be done. Kung anong gusto mong mangyari sa buhay ko, let it be done. Masama man o hindi, let it be done. Masakit man o hindi, let it be done. Kung ano ang gusto mo sa akin, let it be done. So nakipagkaisa ka sa Panginoong Jesus. Kaya ibibigay ng Diyos sa iyo ang kapayapaan na hindi kayang maunawaan ng tao, na kahit nasa ganitong klaseng kalagayan, meron tayong kapayapaan. Colossians chapter 3 verse 15. Paghariin ninyo sa inyong puso ang kapayapaang kaloob ni Jesus. Sapagkat iyan ang dahilan kung bakit kayo tinawag sa iisang katawan, magpasalamat kayong lagi. Lagi tayo magpasalamat. Na po. Ano nangyari? Ah, ganito. Hindi ko na ganito ganyan. O di magpasalamat tayo sa Panginoon. Lagi tayo magpasalamat. In everything give thanks, for this is the will of God concerning us. Gawin natin na kultura ng ating mga puso na laging nagpapasalamat sa Diyos. Noon nga sa JIL, nagsisimula tayo, nadapa na, nagte-thank you Lord. Nagpe-praise the Lord. Kaya mga tao, inis na inis sa atin, di ba? Biglang nadapa. Praise the Lord. Sabi niya, nadapa ka na, praise the Lord pa. Anong sagot nung tao nadapa? Eh buti nadapa lang, paano kung nasagasaan ako?
O nasa gasaan, praise the Lord. O, nasa gasaan ka na? Nagpe-praise the Lord ka pa? Sabi ng tao, buti na, na nasa gasaan lang, eh kung namatay ako. Namatay, praise the Lord. Baka nagpe-praise the Lord ka pa, namatay ka na, eh kasi nasa langit na ako. So in everything, give thanks, for this is the will of God concerning you. And when we give thanks to the Lord, napapayapa ang ating mga puso. Amen po ba? And number three, ibahagi natin ang kapayapaan ang kaloob ng Diyos. Bunga ito eh. So ikaw ay nagkaroon ng kapayapaan sa iyong puso. So may bunga ito na dapat ibahagi natin ang kapayapaan ito ng Diyos sa ating mga puso. So hindi nawawala yung pagbibigay, hindi nawawala yung pagbabahagi ng ating mga nararanasang bunga mula sa ating Panginoon. Amen po ba? Huwag nating ipagkait ito sa iba. Naranasan natin ang kapayapaan. Bakit hindi natin ibigay sa iba ang kapayapaang naranasan natin? Upang sa ganun, hindi naman sila mahirapan. Ano po? So let us give, no? Let us share. Let us share this peace na binigay ng Panginoon sa atin. Paano? E di share natin, ikwento natin, sabihin natin. Sabi ng Santiago chapter 3 verse 18, namumunga ng katwiran ang binhi ng kapayapaan. Itinatanim ng taong maibigin sa kapayapaan. So itanim natin yung kapayapaan sa puso at isipan ng mga tao. Amen po ba? Alam nyo, napakalaga ng kapayapaan eh. Kapag walang kapayapaan, di tayo makakatulog. Ang hirap kayang hindi makatulog kung may mga insomnia dito, Ay, ang hirap po. Kapag tulog na silang lahat, naiisip mo, tulog na silang lahat, ikaw gabi, at ayaw pang pumikit ng iyong mata, ang hirap po. And if we have peace, we have a sound sleep. At maayos ang ating mga mararamdaman. Kaya mga magulang at kapatid, ang pangatlong bunga ay kapayapaan. Magbunga tayo ng kapayapaan. Hindi lamang sa ating puso, kundi ibahagi natin ang bungang ito. Ipatikin natin ang bunga ng kapayapaan sa mga taong nakapaligid sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen po ba? Praise the Lord. Pwede po bang umawit tayo ng isang awit sa Panginoon bago po tayo manalangin sa ating Diyos na buhay? Praise the Lord. Let's just worship the Lord this morning. Hallelujah, Jesus. Yes, Jesus, we honor you, Lord God. And we will declare, Lord, that we will be still and know that you are our God, Lord. Hallelujah, hallelujah. Hide me now under your wings. Cover me, cover me. Within your mighty hand, when the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still and know you are God. Come rest my soul in Christ alone, in Christ alone. Know His power in quietness and trust, in quietness and trust. Just rise and thunders roar. I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still and know you are God. When the
Bang itaas natin ang ating mga kamay sa harapan ng ating Panginoon, tanda ng pagsusuko ng ating mga buhay sa Kanya. Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa oras pong ito, nakataas ang aming dalawang kamay sa iyong harapan. Tanda, Panginoon, na isinusuko namin ang aming buhay sa iyo, isinusuko namin ang aming mga takot sa mga nangyayari sa aming buhay, sa ang nangyayari sa aming pamilya, sa nangyayari sa aming kalagitnaan, sa kapaligiran, ang aming mga takot sa kinabukasan, ang aming mga takot sa susunod na pangyayari ng aming mga buhay. Panginoon, ay sinusuko namin sa iyo, Panginoon. Pawiin mo ang takot sa aming mga puso. Pwede po bang kayo ang manalangin sa inyong sarili? Lahat ng nasa Google Meet, lahat ng nasa FB Live, lahat ng nasa church, sa oras pong ito, pwede po bang isuko nyo ang lahat ng takot nyo, ang lahat ng pangamba nyo, ang lahat ng insecurity nyo, ang lahat ng mga uncertainty nyo sa Panginoon upang mapawi ang takot, ang pangamba, ang kawalan ng kapayapaan sa inyong buhay, because God wants you to give you peace. Isa-isahin nyo po ang lahat ng mga takot, saan kayo natatakot, na nagiging dahilan upang mawala ang kapayapaan sa inyong buhay. Hindi po ito kalooban ng Diyos. Ama namin Diyos, pakinggan mo, Panginoon, ang mga takot na binibigkas ng iyong mga anak, Panginoon, kung sila man ay nasa gitna ng panganib. Ang mga takot, Panginoon, dahil sila hindi makaalis sa kasalanan na kanilang ginagawa. Ang mga takot, Panginoon, dahil sila'y nakabaon sa utang, dahil napakalaki ng kanilang pangangailangan financially. Ang mga takot, Panginoon, dahil sila'y mayroong sakit at karamdaman, paano na ang kanilang mga mahal sa buhay, paano na ang mga gastusin, paano na ang mga bayarin. Ang mga takot sa paglabas because of this COVID virus. Ang mga takot na baka ang aming mga mahal sa buhay ay makasalamuhan ng positive sa COVID. Lord, alisin mo at pawiin mo ang mga takot na yon sa aming mga puso. Pawiin mo ang aming mga takot, paano namin mapag-aaral ang aming mga anak, paano kakain kinabukasan, wala na pong pera, said na po, wala nang patutunguhan. Panginoon, pawiin mo ang lahat ng mga takot na ito, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Pawiin mo rin ang anumang insecurity sa amin, Panginoon, na natatakot kami na baka maungusan kami ng sino mang tao. Natatakot kami na baka makita na mas magaling sila kaysa sa amin. Panginoon, tanggalin mo ang lahat ng insecurity sa puso ng iyong mga anak at ano pa man ang binibigkas nila, ano pa man ang sinasabi nila sa kanilang mga puso sa iyo, Panginoon. Lord, release your people. Release your people, O God. Panginoon, tanggalin mo rin ang takot namin, Panginoon, na hindi namin alam kung anong naghihintay sa amin kinabukasan. Panginoon, pawiin mo ang lahat ng ito. At punuin mo, Panginoon, ang kapayapaan ng iyong mga anak, san man sila naroroon. Ang mga nasa FB Live na ngayon ay nakayuko, nakapikit, umiiyak, nananalangin sa iyo, Panginoon. So much na, Panginoon, enough na, Panginoon, ang kaguluhan ito na nangyayari sa aming mga buhay. Enough na, Panginoon, ang nangyayaring kahirapan. Enough na, Panginoon, ang nangyayaring pagdurusa. Panginoon, nawawala kapayapaan ng iyong mga anak. Enough na ito, Panginoon. At sa oras na ito, dinggin mo ang lahat ng panalangin ng iyong mga anak. Abutin mo sila at taniman mo ng kapayapaan ang puso, ang isipan, ang buong pagkatao ng iyong mga anak sa oras na ito. In the name of Jesus, cause each and every one of us to just rely on you, Lord. Na tanging sa iyo lamang kami manghawakan, na tanging ikaw lamang ang aming lapitan, na tanging ikaw lamang ang aming maging pag-asa, na tanging ang iyong
pag-ibig lamang ang humahawak sa amin. Ang iyong pagmamalasakit ang humahawak sa amin. Ang iyong dahilan sa aming buhay ang humahawak sa amin. Nagpapatibay, nagpapatatag sa pangalan ni Jesus. At sa Kapaskuhang ito, Panginoon, hayaan mo na ang kapayapaan na ngayon ay itinatanim mo sa aming mga puso. Tinatanim mo sa aming mga isipan. At nilalagyan mo ng kagalakan ang aming mga buhay. Panginoon, hayaan mo, Panginoon, na sa araw na ito ay makapagbigay din kami, Panginoon, ng kapayapaan na natanggap namin ngayon sa sino mang taong makakasalamuha namin, sa sino mang taong makikita namin. Tulungan mo kaming maitanim sa kanila ang kapayapaan na nagmumula sa iyo. Tulungan mo kaming maipatikim sa kanila ang bunga ng kapayapaan na inilagay mo sa aming mga puso at sa aming mga isipan. At gawin mo kaming agent of peace in the name of Jesus. Agent of peace. Kahit saan mo kami dalhin. Agent of peace kung sino man ang taong makasalamuhan namin. Agent of peace sa aming sambahayan. Agent of peace sa aming trabaho. Agent of peace sa aming negosyo. Agent of peace sa aming church. Agent of peace sa pamayanan. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Panginoon, ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang buong maghapong ito. Ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang aming mga buhay, ang aming kalusugan, ang buhay at kalusugan ng aming buong sambahayan. Ipinagkakatiwala namin, Panginoon, sa iyo ang aming mga pangangailangan. You will supply all our needs according to your riches in glory by Christ Jesus. Ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang aming mga katawan. Tatanggalin mo ang lahat ng uri ng sakit at karamdaman sa aming katawan. You will renew our strength like an eagle in the name of Jesus, in the name of Jesus. Panginoon, pinagkakatiwala namin ang aming mga relasyon. Lord, heal the brokenhearted, set the captives free, heal the relationship of your people in the name of Jesus, in the name of Jesus. Enlighten our minds, our hearts, at hayaan mo, Panginoon, na magkaisa lamang kami sa isang damdamin, isang isip, at pag-isahin mo ang aming mga puso sa pagmamahal sa iyo upang maging dahilan upang ang aming mga relasyon ay magkaroon din po ng kaayusan. Panginoon, ang lahat ng mangyayari sa amin sa araw na ito, ang lahat ng mangyayari sa aming pamilya sa araw na ito, ang lahat ng mangyayari sa ministry na pinagkatiwala mo sa amin sa araw na ito, ang lahat ng mangyayari sa aming mga kamanggagawa sa araw na ito, at ang araw na ito ay ipinagkakatiwala namin sa iyong mga kamay. Gawin mo ang nais mong gawin sa aming lahat. Malaya ka, Panginoon. Ikaw ang kumokontrol ng aming buhay. Binibigyan ka namin ng kalayaan na kontrolin ang aming mga buhay at kami nagpapasakop sa iyong nakilang kalooban. Panginoon, maraming salamat. We declare this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. We declare that the steps of a good man are ordered by the Lord. We declare that what the devil meant for evil, God will mend it for good. We declare that all things work together for good to them that love God. We declare that we are healed by the stripes of Jesus. We declare that you will provide all our needs according to your riches in glory by Christ Jesus. Panginoon, maraming pong salamat for the victory of today. And we carefully give back to you all the glory, all the honor, and all the praise. In the sweet name of our Lord and Savior Jesus Christ, we pray. Everybody says, amen and amen.